Medyo naglagay ako ng lipstick ngayon kasi sabi nung nakaraan ng mami ko, ang putla ko, mukha ko multo. Hi! Welcome to our channel, Craziness Diaries. If nakasubscribe na kayo before, thank you. If hindi pa, please subscribe because we will be uploading a lot of videos about mommyhood, lifestyle, family, babies, and kids. The goal of this channel is to provide information like how to, tips, advices. So let's go straight to our topic for today, which is on how to do your baby's monthly photo shoot from month 1 to month 12. Nung nalaman kong pregnant ako, sobrang na-excite ako kung paano ko ba i-monthly photoshoot si baby. Kung anong monthly theme, kung anong susuotin niya. Marami akong nakikita na mga mommies na ginagawa nila yon, monthly photoshoot ng babies. And talaga namang nakaka-inspire. Nakakatuwang tingnan. I'm just blessed that I was able to do it to my baby monthly nang walang sukuan. In fact, ngayon, she is 17 months old. Just a few days ago, but still we are doing it to her kapag kaya. Siguro nag-miss lang kami ng na-miss lang namin yung 13 and 14 months, and then we proceeded again on the 15th month, 15, 16, 17, so sinushoot pa rin namin siya. It's just that wala nang theme, no? After 12 months, wala nang theme kung ano na lang suot niya that day, just to make sure na we will still document that specific month for her. Hello? Okay, so let's proceed. So, why do we really document yung mga monthly photoshoot ni baby? Well, for me, all through the years na nagpo-photoshoot kami ng iba't ibang tao, iba't ibang families, iba't ibang baby, we learn to appreciate the memories that each family can keep. Tsaka paglaki ng baby mo, paglaki ni Gray, I'm sure matutuwa siya na. So what you can do while you're pregnant, or for example, malapit ka ng mga anak, you can start planning. You can write the things that you want to do every month. You can write or, list down the ideas that you have, the clothes that your baby will wear, on where you want to shoot, if it's indoor or outdoor. But of course, I always recommend to do it indoor, especially for the first months, kasi nga sensitive pa si baby. As much as possible, we don't want to expose them sa light outside, sa mainit. If you have a spot in your home, for example, just a blank wall, on my end, I do it here, sa likod ko. That's the background that we had for the first 12 months of Gray. So, very useful yung wall na yan. Sometimes, nilagyan ko ng white background lang, and then I put the props. Sometimes naman, as is yung wall, and then, preferably sa bed, para malambot, nakakilos ng maigi si baby, hindi siya mauntog, or hindi siya gumulong-gulong kung saan man. Sa themes naman, you can choose depending on the season, depending on whatever you like. First month ng baby mo, for example, is December, then you can do a Christmas photo shoot, a Christmas theme photo shoot. For example naman, let's say March. So, it's March or April. So, it's graduation. You can do graduation theme. Pwede ka rin naman bumili online ng mga shirts na may nakasulat na month 1 to month 12. Just to see the differences of the growth of your baby wearing the same shirt. So, let's go straight to month 1. Sa amin, month 1 was a January. Iniisip ko kung gawin ko siya New Year theme or polka dots theme. Pero, since cesarean ako ang hirap kumilos, hindi pa ako makapag-gupit-gupit ng props, ang hirap mag-prepare, tapos wala akong nanny that time. Talagang ang hirap, ako lang mag-isa. So, naisip ko kung ano na lang yung meron ako. Ang ginawa ko kasi, bago ako manganak, umorder na ako ng fur, yung matte na fur sa Shopee for 500 pesos. About 1 meter by 1 meter. So, enough na siya for a small baby. Tapos meron akong board from a friend's wedding na nakalagay, love is patient, love is kind. So, naisip ko, pwede na yon, sakto na yon. Kasi nga, first month yun, sobrang hirap magpatulog, talagang tinest ni baby yung patience namin mag-asawa, yung kindness namin. So, sakto na, ayun na rin, tumpak na rin. Pero mind you, yung first month, para sa akin, yung pinakamahirap was the toughest to shoot. Kasi 1 month pa lang si baby, very sensitive. Iyak ng iyak. Maya't maya gusto niya mag-nurse sa akin.
Diyos ko Lord, naalala ko. Tapos yung binili kong damit niya, bago ako manganak, bumili na rin ako ng damit niya sa Shopee. It's a little lace dress na hindi siya po pwedeng mag-diaper or mag-cloth diaper sa loob kasi hindi maganda tingnan. So, wala kaming choice kundi yung lace lang. Eh, syempre, 1 month, wiwi sila ng wiwi. Kaya, yung fur na binili ko, tsaka yung kama namin, sobrang basa. Medyo nga siya umiihi. Tapos siguro, isang buong araw kami nag-shoot kasi break time kami ng break time. Naaawa ako pag umiiyak si baby. Oh, wait. Sabihin ko sa asawa ko, wait lang, mamaya na ulit. To be continued. So, inabot na kami ng hapon para matapos namin yung photoshoot. Tapos, konting photos lang talaga. Saya lang talaga mag-shoot ng 1 month. Talagang you will need time. You will need patience. Now, proceed tayo sa month 2. Nung second month ni baby, medyo nakakagain na ako ng energy, no? Yung tahi ko, hindi na ganun kasakit, nakakilos-kilos na ako. Tapos minsan, nakakatulog na rin si baby ng ilang oras straight. Kaya ako, pag may chance, gumagawa ako ng props. So, ang pinili kong theme is yung strawberry theme. So, gumawa ako ng strawberry. Nakita ko lang din sa Pinterest kung paano yung gawin from a paper. And then, sakto meron siyang damit na red, meron siyang headband na green, meron siyang binigay yung mami ko na socks na strawberry. So, yun. Ang goal ko kasi kapag photoshoot ko yung baby ko is kung anong meron ako, kung ano yung madali kong makuha, madali kong mabili, madali kong magawa, yun. I really did not want to, make something extravagant. So, kung saan lang talaga pwede, which is in our bedroom, kung ano lang yung damit na meron niya, props na mas madali kong mabili, tsaka madaling gawin. You can search on Pinterest. Favorite ko talaga Pinterest sa paggawa ng mga kung ano-anong anek-anek or DIY stuff. Let's go on month 3, summer. So, I decided na gawing summer theme. Bumili ako sa handyman ng pink swan floater. Merong swimsuit yung pamangkin ko na very, very cute fish, pinky, ganyan. Sakto, pwede ko na siya isuot kay Gray. Very cute, very fast. Talagang tsatsambahan mo yung mood eh. Kailangan makatulog na si baby, maganda yung mood niya, nakapag-milk na siya, para swabe lang yung photoshoot nyo. So, I think we did that for an hour lang, and then we're done. Four months na was on April. Hindi ko naisip ever na gagawin ko ang Avengers theme para sa photoshoot ni Kurt. Kasi babae siya, parang panlalaki yung Avengers, diba? Kaya lang, sakto, April 23 yung 4th month niya. April 23 din yung showing ng Avengers Infinity War. Infinity War ba last? Sakto, meron siyang chair na yellow. Nilagyan ko na lang logo-logo, kunwari, ni Captain Marvel. Meron siyang long sleeve na white na pinaprintan ko ng Avengers logo. Very quick lang din. Sobrang dali lang ng ginawa namin photoshoot na yun. Mga 1 hour lang din yun in the morning. Kasi, in the afternoon, pumila na kami sa blockbuster na Avengers na yun. Okay, 5 months. Very cute to. Isa to sa mga favorite ko yung cherry blossom theme. Ilang araw pa lang bago yung 5th month ni Gray, nagugupit na ako ng mga cherry blossom flowers kuno. Gamit lang ng cartolina. Pati yung puno, cartolina lang din yun, dikit-dikit lang sa wall. Ang ginawa ko, bumili ako ng white styro, dinikit ko dyan sa wall para doon ko i-clip or ididikit yung mga pinagugupit ko. So that, hindi masyadong damage yung wall nyo, mas white yung styro pag pinicturean, mas maganda tingnan sa camera. Okay, month 6. So, yung month 6 ni Gray, June yun, tag-ulan. It's a rainy season theme, tapos gumawa ako ng parang mini customized cake na kalahati, tapos nakalagay happy 1/2 birthday. Kasi nga, 1/2 birthday. Madali lang din, nagkupit-kupit lang din ako ng cartolina na parang raindrops and some clouds, kunwari.
Tapos, meron akong transparent na umbrella. Extra special in 6 months kasi bago yung camera namin dyan. Mas crisp yung pictures and yung colors. Paminsan-minsan nag-guess kami mag-asawa sa nag-guess kami mag-asawa sa photoshoot ni Gray. Minsan, sumasama ako, minsan si Kenji, and ganyan. Additional memories din yan, di ba, paglaki niya. On her 7th month, going Starry Night theme. Nagupit-gupit lang din ako ng clouds na color pink, and then I bought a gold foil para gawing stars. Siyempre, sa white wall ulit, sa bed ulit, same pwesto talaga from month 1 to month 12. Kailangan mo lang talagang magtiyaga kung paano patatawanin si baby. Kung meron ka pang ibang kasama sa bahay na pwedeng magpatawa kay baby habang pinipicture mo siya, then better. Always remember na didepende ka sa mood ni baby. Pag pagod na siya, pahinga. Pag inaantok na siya, tulog muna, mamaya na lang ulit. So marami kaming instances na gano'n, na napapahinga yung set na si Gray tulog, tapos antay-antay kami, ganyan. Hanggang sa maging okay na ulit yung mood niya. Photoshoot. Isa to sa mga favorite ko kasi ang cute, very colorful. Remember, thanks to Pinterest again. Bago pa lang yung 8 months niya, talagang naggupit-gupit galore na ako dyan. Pag may chance, pag nakakatulog ni si Grace sa gabi, chance ko na yan maggupit-gupit ng props. Tapos ayun, dikit-dikit na. Bumili rin kami ng donuts na totoo. So medyo messy yung photoshoot kasi nga ang lagkit. Kaya mayat-maya punas kay baby. Ang daming tumatapos, madaming Ay, nako. Hindi ako matapos sa vlog na to. Okay, next. Asa na ba ako? Anong month na? Month 9. So, yung mami ko, nag-request siya ng Cloud9 on her month 9. The month 9 is the simplest and the easiest setup ever. Ginawa ko, umorder ako online ng fiber fill. Yung mga nilalagay sa pillow na white. Kasi ang gandang effect niya pag ginawa mong clouds, para siyang sea of clouds, tapos andun yung baby. So yun lang, very simple. Naglagay lang ako ng pastel blue na cloth as a background. Isang number 9 lang, tapos clouds. Ayun, okay na. Ang ganda na, pak na. Month 10. We've been to Japan a month bago mag 10 months si Gray. So, nakabili ako doon ng mga autumn leaves. Pero alam ko meron ka din mabibili dito no, sa Pilipinas, sa Japan Home. Pwede rin online sa Shopee or Lazada. So, ang ganda din. Tuwang-tuwa ako sa theme na to. Kasi meron nung binigay yung tita ko na autumn coat for Gray. Sakto naman yung color. So, mahalaga kasi na color coordinated yung mga materials na gagamitin mo sa kada theme. Yun nga, pinasabog-sabog lang namin yung autumn leaves, gumawa ako ng parang autumn tree. Kailangan lang itodo yung aircon ng bonggang-bongga kasi ang init nung coat, kawawa naman yung baby. Month 11 na. So, nung month 11, wala akong masyadong maisip na team. So, sabi ko, why not kung ano yung kinabubuhay namin, which is yung pag-photography. Gupit-gupit ulit na camera sa cartolina. Ginagawa ko yun, alam mo ba guys, habang nasa bridal fair kami. Meron kasi kami sinarihang bridal fair habang hindi pa nag-i-start o kaya habang idol, walang tao nagugupit-gupit ng lola mo doon. So, ayun. Kasi yung mga November times, busy na kami yan. Maraming events. I miss events, COVID, matapos ka na sana. So, ang hirap lang kasi 11 months, adyan na yung tumatumbling-tumbling na siya, gulong-gulong. Ang hirap na rin kunin yung nakaupo lang siya, tas nakasmile siya kasi promise, Momshi,
gagalaw at gagalaw siya, hindi siya maubra sa isang pwesto lang. So the last but not the least, of course, is yung 12-month photoshoot niya. Grabe, sobrang busy namin ng December. December 22 ko ginawa yung photoshoot niya. December 23, birthday niya, first year birthday niya, ang daming ganap. So, nung 22, ako lang mag-isa yun, ako lang nag-setup ng lahat. Medyo binonggaan ko lang konting-konti. Very, very light. Since it's a December, I decided na gawin itong isang Christmas photoshoot. Or should I say, isang snowy Christmas photoshoot. Bumili ako ng iba't ibang touch of green na papel, cartolina, foil, para gupitin sa iba't ibang size ng Christmas tree. I added yung mga fiber fills para kunwari snow. I put some Christmas materials. I added some fairy lights, just to add vibrance and konting effects. So ako lang yun, ginawa ko siya ng umaga. Nagtikit-tikit ako doon. Tapos, sobrang busy na may event kami. Si Kenjin, kailangan niya pumunta sa shoot. So, ako na lang din yung nag-shoot kay Gray, mag-isa. One-man team ako nung araw na yun. Sobrang ngarag. Kailangan ko siyang gawin ng mabilis. Kasi sa hapon, mga asikasuhin ako para sa birthday ni Gray kinabukasan. Buti na lang, cooperative itong si Gray at tawa ng tawa sa photoshoot. Napaka-energetic niya. Very Christmas. Very holiday ang vibe. Ayun yung 12 months photoshoot na ginawa ko para sa baby ko. I hope nakuha ka ng konting ideas kung paano mo rin gagawin yung sa baby mo. Taking photos of your babies, gaano man kasimple yan, gaano man ka-extravagant yan. Very important yan, not just for us parents, but also para sa baby natin. Paglaki nila, makikita nila yan, ma-appreciate nila yan. Timeless memories yan na pwede natin ibigay sa mga anak natin paglaki nila. We're doing this for our baby and para sa atin din, nakakalibang siya, nakakatuwa siya. It brings out your creativity as a mom. So that's it. I hope you enjoyed the video. And if you like it, please click the thumbs up button. I will really appreciate it if you can subscribe to this channel. Thank you so much for watching po. Until our next video. Bye!